Yes, hello mga boss. Introduce po natin itong nakuha nating Casio CTK625L. So, kagandahan po dito mga boss, meron na po siyang tinatawag na touch response para marinig po natin yung real tone ng grand piano. Then, meron na rin siyang K-light lighting system para po ituro sa atin. Meron siyang pre-tutorial para po ituro sa atin kung paano gumamit ng keyboard using the chords and melody. So yun po. Then magandang po dito sa tone bank pa lang, ginaguide ka na niya kung anong chords yung lumalabas at kung anong melody yung lumalabas. Ginamit mo naman yung mga tone niya, sample voice niya hanggang 100 something na sample voice niya, real talaga yung tunog. Kagandahan din dito yung sa touch response, pwede mong isabay yung sustain, kaya maririnig mo talaga yung original tone ng mga guitars, keyboard, piano, strings and organs. So yun po. So wait po natin yung sample demo para marinig po natin. And by the way, meron na rin po siyang reverb. Yan, napakaganda po ng reverb nito. So ito po mga boss, ipi-play natin using original speaker lang po niya. Hindi po tayo gagamit ng anything kind of amplifier or effects para marinig po natin yung lalabas, yung original na lalabas dito sa kanyang tunog. Pasensya na po mga boss, nasa open area po tayo. I-play na po natin. Pag switch on mo pa lang nito, ang unang lalabas dito is grand piano. So ito po yung real tone ng grand piano. Touch response niya. Then try natin yung funky tone, electric piano. Then clap. Church organ. Guitar. Steel guitar. Ayun. Then try po din po natin yung tone bank. Ito po yung sa chords. Ito naman po yung sa melody. So meron na po kayong guide. Then habang nagko-chord siya, nilalabas na po niya dito kung anong chords yung tumitipa dito. Ayun po siya, yung chords. Ito po yung chords. Ito po yung pumipindot sa chords.
CTK C25L. So hindi pa po natin siya ginagamitan ng sustain pedal. Mas gaganda pa po yung tunog nito pag ginamitan natin ng sustain pedal. Lalong lalo na kung ginamitan natin ng amplifier. So yun lamang po. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.